ginagawa? Anong wala? Nakita kita kanina. May kasama ka ibang babae. Magkahawak pang kamay nyo. Niloloko mo lang ako. Naku babe, makinig ka muna. Hindi kita niloloko. Maniwala ka. Yung kasama ko kanina, yun ang niloloko ko. Ang classic talaga. Classic! IFM. Ang bango-bango. Ang bango-bango. Ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang dalawang empty packs ng Milo Powdered 22 grams o dalawang empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok. Swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Huwag ka nang mahiya. Sabayan mo na ang mga kanta. Malay mo, may magbigay pa ng aginaldo sa'yo. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Sulit ka sa indak na. Alam mo, sabay lang mga magugugin ngayon. Sulit ka sa indak na. Alam mo, mag-isa na mag-enjoy ka. Ngayon, someday Christmas
That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Milo. Get champion energy every day. IFM ay aking best friend. Wake up now. Wake up now. Santa Claus, Santa Claus, calling Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus, get up now. Wake up now. Santa Claus, Santa Claus, calling Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus, wake up now. Wake up now. I-P-I-U, I-P-I-U.
That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. Kahit walang Christmas tree at Christmas lights, Paskong Pasko pa rin ang feeling! Ay, Pasko na! Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Capricorn, intindihin mo na lang yung ex mong bitter pa rin sa'yo. Ikaw din kasi paasa masyado eh. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Hey Mike, how are you going to die? Walang hiya tong parener na to. Tinawag pa kong Mike na ako naman si Kanor. Gusto na pa akong mamatay ngayon. Walang hiya. Oh, is that an apple that you are eating? Yes, Joe. This is an apple. Why? Oh, in our country, only poor people eat apple. Is that so, Joe? Is that so? By the way, Joe, is that banana that you're eating? Yes, this is banana. Oh, here in our country, only monkey eat banana. Yay! Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok. Swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Sigurado, napapasabay ka na! Marami pa! Para good vibes ang umaga! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Isang tinig lang ba ang ibig sabihin ng pagkakaisa? O hindi rin naman maririnig ang ibig sabihin ng himig na to? Gusto mo rin bang umawit at marinig ang iyong tinig? Ikaw at ako ngayong Pasko. Kung may kamay na nais mag-abot ng pinig,
Pasko, ikaw at ako. Kung ikaw ay handang magbukas ng iyong palad, ilang hiling ang matutupad, mga muntimang pangarap. Kung may isang bisig na handang magkalingap, ilang luha ang mapapawi ng mainit na yakap. Tayo'y magkakaisa, kahit sa isip ay saliwa. Kung pag-ibig ang mauna, ang Pasko'y maiba. Sama-sama ngayong Pasko, isang tinig tayong maririnig, ipaabot sa buong mundo. Ang bawat kamay habang humihimig, ibig sabihin ng Pasko. Ibig sabihin ng Pasko, ikaw at ako. Isang tinig lang ba ang ibig sabihin ng pagkakaisa? O hindi rin naman maririnig ang ibig sabihin ng himig na to? Halika't ika'y umawi nang madinig ang iyong tinig, ikaw at ako ngayong Pasko. Sama-sama ngayong Pasko, isang tinig tayong maririnig, ipaabot sa buong mundo. Ang bawat kamay habang humihimig, ibig sabihin ng Pasko. Weary world rejoices, for yonder
smooth. Long lay the world in sin and error, pining till he appeared, and the soul felt its worth. The thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall your knees, oh hear the angel voices, all night divine, when Christ was born, all night divine, all night IFM ay aking best friend. Have yourself a merry little Christmas. Let your heart be light. From now on, our troubles will be out of sight. Have yourself a merry little Christmas. Make the Yuletide gay. From now on, our troubles will be miles away. Here we are as in olden days, happy golden days of yore. Faithful friends who are dear to us, gather near to us once more. Through the years, we all will be together, if the fates allow. Hang a shining star upon the highest bough, and have yourself a merry
your nose so bright, won't you guide my sleigh tonight? Then how the reindeer laughed in as they shouted on with glee. Rudolph the red-nosed reindeer, you'll go down in history. Then one foggy Christmas Eve, Santa came to say, Rudolph, with your nose so bright, won't you guide my sleigh tonight? Then how the reindeer laughed in as they shouted on with glee. Rudolph the red-nosed reindeer, you'll go down in history. Have yourself a merry little Christmas, let your heart be light. Next year all our troubles will be out of sight. Our troubles will be out of sight. Have yourself a merry little Christmas, make the Yuletide gay. Next year all our troubles will be miles away. Once again, as in olden days, happy golden days of yore. Faithful friends who were dear to us will be near to us once more. Someday soon we all will be together if the fates allow. Until then, we have to muddle through somehow. So have yourself a merry little Christmas now. So have yourself a merry little Christmas now. So have yourself a merry little Christmas now. Thank you, ang babait ninyo, thank you. Bitin ba, Idol? Sa susunod ulit! Tuwing umaga, ito ang iyong Christmas sabit! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi. Lamig ng iCool, kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick. Bigyan mo pa ng Monami, Yummy at so lucky. Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia. Masarap na pambaon sa lakad ng pamilya, mapa-road trip man o beach ka pa. Pochi Gummies ang kasama. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay.
ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red, tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. With champion energy, nutrients from Milo. Proximo, big complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Champ energy now. Champion energy, drink Milo every day. Milo every day. $3 piece for champion energy, drink Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Ay, 6:01 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! 369, the goose drink wine. The monkey chewed tobacco on the street car line. The line broke, the monkey got choked, and they all went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap. Clap, pat, clap, snap. Clap, clap, everybody dance to the music. Right hand. Do-do-do-do-do-do. 369, the goose drank wine. The monkey chewed tobacco on the streetcar line. The line broke, the monkey got choked, and they all went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap. Clap, pat, clap, snap. Clap, clap, everybody dance to the music. Okay. Blackpink in your area. Blackpink in your area. Being a bad girl, I know I am. And I'm so hot, I need a fan. I don't want a boy, I need a man. Click, clap, bada bing, bada boom. 문을 박 차면 모두 날 바라본 그지 애써 노력 안 해도 모든 남자들의 코피가 팡팡팡 팡팡 바라바라 팡팡팡 지금 날 위해 축배를 짠짠짠 Hands up 내 손에 바라 폴라 흔히 네가 말로만 듣던 걔가 나야 Jenny 춤추는 불빛은 날 감싸고 도네 Back to the peak 어디서든 특별해 Oh yeah 쳐다보 정말 더
IFM ay aking best friend. You know I look good. I got a ponytail. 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 I put it on. I take it off. I got a ponytail. That's what I got. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Mansudot ka no sang kalinggisda? Wala tay ngalngari umpaway mutla. Nayari ka. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo.
Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok. Swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Anong oras na? Ay, 6:14 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Ella Lambingera, Dado Cancionero. Masantos sa kabusan at si Gayon Amin. Maabig ka kabusan, best friend, kaulog sila, best friend, Dado Cancionero. At syempre, Ella Lambingera ng programang Ay sa Umaga. Kumusta ang tulog mo? Naku, best friend, mukhang ata. Masarap ang tulog niya ngayon dahil naramdaman niya ang konting lamig lamang. Konti lang? Sigurado ka? Konti lang kasi hindi naman gaanong kalamigan ngayon, no? Eh kasi meron yung mga nagsasabi na SMP sila. Talagang lamig na lamig sila. Samahan ng mga malalamig ang Pasko. Meron ding SMP, samahan ng mga matatakaw sa Pasko. Ay, marami akong kakilalang ganyan. Matatakaw din sa pulutan. SMP Talaga? din sila. Hala, nakakatakot yan. Dapat wag pulutan din. Diba? Wag puro pulutan, pero wag din naman puro alak. Diba? Balanse dapat, Balanse no? lang. Uy, ang hirap gumising ngayon. Bakit? Hindi kasi masyadong malamig. Tapos gusto mo lang mag-cuddle. Oo, alam mo naman eh. Wala eh. Gusto mo lang talagang humilata at yun lang, yung kumot mo, dun lang. Ako siguro hindi dahil sa malamig. Ano? Dahil sa pagod. Hala! Siguro walang humihimas sa'yo sa gabi pag pagod ka. Nakakatakot naman yung paghimas sa gabi. Hindi, nanay mo, ganon, di ba? Bakit ako dapat ako nangihimas, di ba? Sa nanay mo? Hindi naman sa nanay ko. Tulog na. Tulog ka na, nanay. Naging baliktad yung nagpapatulog. Uy, pero may time na gano'n may pagkakataon, best friend, na ikaw din bilang anak ang kailangan gumawa ng mga gampanin na ginagawa dapat ng magulang mo. At mahirap na matulog ngayon kasi marami nang nangangaroling. Totoo yan, medyo istorbo rin minsan. Actually, hindi yung nangangaroling yung maingay minsan eh. Yung aso, kasi ayaw nila yung mga nangangaroling. Siguro nakaramdam si alagang aso na walang pera tong mga to. Alis na kayo! Kung makakapagsalita lang sila, no? Huwag na kayo umasa. Ano ba kayo? Kakanta kayo, magpapagod lang kayo. Pero alam mo, nagtataka ako sa mga nangangaroling sa amin. Bakit? Kasi pagkatapos ng ang Pasko ay sumapit. Pit. Uy, alam mo talagang consistent. Ang susunod doon, wadya kami. Alam mo ba yung kantang yon? Hindi ako gaano Harapan nyo. Nangangaroling ka ba? Ano kasi, iba yung sa amin, Feliz Navidad. Asosyal! Ganun yung mga sa akin eh. Pero naranasan mo mga ngaroling, no? Oo, naranasan ko. Nangangaroling ako dun lang sa compound namin. Tapos, ang galing, sila din mamimigay. Tapos pagkatapos ko dun sa pinakadulo, babalik ako sa pinakauna. Ganyan din kami sa bahay. Para lang ma-experience namin. Kasi wala namang masamang ma-experience mo rin naman. True It's a part of life, diba? Kahit paano. Ano yan eh, parang pakikisalamuha at makakilala ng iba pang tao. At saka, experience din. Masaya rin naman makasubok ng mga ganung bagay. Oo, at syempre dun sa mga, bahay na pinagkakarolingan, wag naman kayo masyado madamot. Kaya nga, mamigay din naman kayo kahit paano. Hindi kahit na in the form of money, pwede rin naman na in the form of foods. Diba? Pwede. Damit. Pamilyendahin mo na lang, diba? Pasok kayo, taray. Tapos pagkapasok, pinapasok mo sila, mandidekwat sila. Iuwi na yung yung mamahaling banga, diba? Uy, wag naman. Maraming mamahaling banga sa mga bahay nun. Meron pa ba sa inyo? Sa amin, paso na lang, walang banga. Nakakatakot yung banga minsan, diba? Uy, dito sa IFP may banga. Kaya nga, parang may lalabas. Naalala ko din sa
sa Shake, Rattle and Roll dati? May lumalabas. May lumalabas. Oo. Kaya ngayon, medyo iwas na sa paglalagay ng banga kasi natakot doon. Isa pa, best friend, sa mga ganyan na pagkakataon, mas maganda rin na may alam tayo para hindi tayo nagiging inosente. True lalay. Kasi pag naging inosente tayo, best friend, dyan tayo tinatamaan ng fake news. Hala, nakakaloka. Alam mo ngayon, dahil papalapit na yung Pasko, nagkalat na naman ang fake news. Kahapon lang, marami yung nagsabi na wala daw pasok for today. Actually, nakakalungkot kasi diba, ang daming nagtatanong talaga mga estudyante kung may pasok ba ngayon or wala. Pero mga best friend, meron pong pasok. Meron pong pasok. Mamaya ibabalita namin yung isang bayan dito sa Pangasinan na walang pasok. Merong isa. Isa lang yun na bayan. Pero ito paniwalaan nyo to. Hindi to fake news, diba? Totoo po ito, ha? Oo, mga best friend, ang Google Chrome po ay nagbabala sa publiko tungkol sa fake news na kumakalat sa Facebook at mga listahan ng mga sites na naglalaman ng fake news ay umabot na po sa 48. So, ganon 48 karami, Dado Kansyonero. So, hindi ka na pwedeng basta-basta maniwala sa nababasa mo na lang. True lalay. Lalo na sa social media. Kasama nga sa nagbe-verify kung fake news ang isang artikulo ay ang NUJP o National Union of Journalists at Center for Media Freedom and Responsibility. Pang-anim mga Pilipinas sa buong mundo na active sa paggamit ng Facebook with 63 million Filipinos regularly logging in. Dami! Nangunguna naman ang USA na may 219 million users. Hala, ang dami natin talagang nagla-log in every day. Kaya nga tapos, syempre, sa sobrang dami nang nagla-log in. Alam mo kasi, best friend, no? Every time, etong mga fake news na to, bakit ba nila to ginagawa? The reason is, every time na makiklik mo yung kanilang site, another point yun sa kanila, pwede nilang pagkakitaan yun. True lalay. Diba? Pera na yun kaagad. Every click mo doon, pera na yun kaagad. Meron ka ba mga ibang alam na sites na talagang fake news ayon sa NUJP at Center for Media Freedom and Responsibility? Eto, meron pa. Ayon sa kanila, isa sa mga to ay ang update.ph, publictrending.news, global news, .favorradio.fm, thinkingpinoy.com, tulfonews.com, mynewstv.newsgenic.com at marami pang iba, best friend, ha? Tignan mo, ha, baka follower ka ng mga sites na ito. Siguro pagkakataon na para i-unfollow mo sila dahil sila po ay naglalaman ng fake news. Ito, madalas ko itong makita sa feed ko rin. Trendingviral.tk at publictrending.net, asianpolicy.press at newstrendph.com. Ayan na. Kasi alam mo, Dado Kansyonero, meron tayong tinatawag na PR, Public Relations. Ano yun magkaiba yun. Napag-aralan ko nung ako ay college pa, magkaiba ang public relations sa advertising. Ang advertising kasi, yung ginagawa natin na yung mga commercials natin, yun yung advertising to promote a product or a entity. Pero itong PR na tinatawag natin, basically, this is for politicians. At itong PR na to, parang ikinoconnect niya itong org na to or isang tao sa public. Tama ka dyan. Pero sana, kapag naglabas naman yung tinatawag natin public relations, isang PR person, make sure na itong mga niya is facts talaga. Ano rin kasi minsan, meron silang hidden agenda. Meron kanya-kanyang agenda itong mga to. They can manipulate, sabi nga nila Others, ginagamit nila to para magkaroon ng pera. Yung iba naman, ginagamit nila to para manlinlang. Pera. Kasi may mga times, best friend, lalo na sa mga politiko, di ba? May mga times talaga, may mga bata rin sila na good sa ganito. And then, para malinlang kanila, mawala ka dun sa site na kailangan kung saan mababalitaan mo yung mga bad about them. Kailangan nila iligaw. Meron nga yung akala mo, lang, simpleng site lang. Pagka-open mo, may umuungol. Diba? Bakit ganon? Kaya mga best friend, huwag kayo basta-basta nag-o-open ng kung ano-ano. True lalay. Naku, best friend. Pero eto,
hindi to fake news. Ano yun? Nako, best friend, hindi to magiging fake news dahil ang Kalasyaw! Anong meron sa Kalasyaw? Uy, eto lang naman. Susungkitin nila po ang largest rice cake mosaic sa Guinness World Records ngayong araw yan. Wow! December 8 ngayong taon ang pagsungkit po ng bayan ng Kalasyaw sa titulong largest rice cake puto mosaic na ipinagmamalaki po ng bayan. Hapon magsisimula yung paghahanda at sa public plaza po yan magaganap. At ayon kay Councilor Gerald Official, naging okay naman daw yung kanilang paghahanda sa pagsungkit nitong Guinness World Record. At yung mga puto na gagamitin doon, mostly galing po siya sa may barangay Dinalawan, which is dyan talaga nagsimula yung puto. At yung mga ibang puto manggagaling daw sa barangay Lumbang. Nakakatuwa. At eto bilang pagdiriwang ng Kalasyaw Puto Festival, ayon po sa Executive Order 103 Series of 2017, pansamantala pong sususpindihin ang pasok sa lahat ng paaralan sa lahat ng level at iba pang karaniwang trabaho. Sa ano yan? Sa Kalasyaw. Hindi po sa Dagupan sa Kalasyaw. Baka na naman, pasok ka rito sa Dagupan. Sabihin mo, walang pasok, sabi nila, Puto Festival. Dagupan to Dagupan to. Tandaan nyo yan. Pero ganun pa man din, hindi pa man din natatapos ang araw na to. Congratulate na po natin ang LGU Kalasyaw. Ayun bongga. Sa pag-aim nila ng panunungkit ng Guinness World Record. Ayun. Somehow, sure na rin naman yan di ba? Sure lalay. Hopefully. Hopefully ipagdasal natin na sana masungkit ng Kalasyaw etong Guinness World Record. At syempre, maging successful. Lagay ng ating panahon ngayong araw, nakaka-apekto pa rin po ang hanging amihan sa malaking bahagi ng Luzon at ang tail end of cold front naman sa silangang bahagi ng Luzon. Dito sa Pangasinan, medyo maaraw pero asahan natin ang maulap na kalangitan. At syempre may nakataas po na gale warning. Nasa 2.8 to 5 meters po ang taas. Kaya mag-ingat po tayo sa mga mangingisda dyan. Tama ka dyan. Uy, best friend, alam mo, isang nakita ko na pwedeng maging problema sa panunungkit nila ng Guinness World Record. Ano yun? Pag nagutom yung isa, baka kainin hindi umabot. Yun lang. Pero meron pa mga best friend, bawal ang magutom, kain ka na muna ng iyong breakfast, samahan mo kami. Samahan ka din namin sa pagtikim ng iyong breakfast. Dito lamang yan sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Papansin na nila mga gawi kong parang hindi pambabae kasi bis na Chinese Carter, laruan ko ay text sa Cholens. Tapos kajamin ko lagi noon mga sigang lalaki sa amin. Nung ako'y mag-high school ay napabarkada sa mga bay. Curious na babae na ang hanap din ay babae. Sa halip na makeup kit, bit-bit ko ay gitara. Tapos pormahan ko lagi ay long sleeves na t-shirt at faded na lonta. Pero no makilala kita, nagbagong bigla ang aking timpla. Natutuwa ko na magpariban at mag-ahit ng kilay at least once a month. Hindi ko alam kung anong meron ka na sa akin ay nagpalambot ng bigla. Sinong mag-aakalang lalaki pala ang bibiyag sa tulad kong tigreng gala. Kahit ako'y titibo-tibo, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasarap.
apologize. Ang ako lamang binigay ang matamis na oong 10 buwan mong trinabaho. Sa halip na tsokolate at tipikal na mga diskarte, nabihag mo ko sa mga tula at sa mga kata mong pabebe. Kaya nga noong makilala kita, alam ko na agad na mayroong himala. Natuto akong magtakong at napadalas ang pagsuot ng bestidang pula. Pero di mo naman inasam na ako ay magbagong tuluyan para patunayang walang matigas na tinapay sa mainit na kape ng iyong pagmamahal. Kahit ako'y titibok-tibok, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan, at ang aking pagkababay ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasaraw. IFM ay aking best friend. Kapag nariyan ka, bumabagal ang ikot ng mundo. Hindi kita dapat ginugusto, pero natutokso. Ano man sabihin nila, hindi kita ipagkakaila, pagkat ikaw lang ang minamahal ko, aking diwata. Aking diwata. Ikaw ang pinakamaganda, pag pinagmamasdak kita para nagmamalikmata. Diwata ang hinala, di makapaniwala na nakita na ang pinakamakinang natala. Walang katapat, pagkamat pinagbawalan, di paglalaban ka sapagkat ikaw lang ang minamahal ko, aking diwata. Naaalala ko pa nung una kang masilayan, nang hihinayang gustong gusto kita kausapin makilala, subalit may kaba kaya nahihiya lang sinayang. Anak katakdang tadhana, karapat dapat nga ba na magkanda rapa sa isang prinsesa na may delikadeza. Kesa sa ganon baka sakaling game ka maging reyna. Date tayo, oo ikaw at ako, di pa rin natin ang iba't ibang parte ng mundo. Tugma pa rin kahit sabihin hindi tayo bagay, kasi tao tayo sumaragsa at malumanay ko sa bagay. Karangalan ko alagaan at pahalagahan ang natural mong kagandahan. Aminin ko man o hindi kapag nasa paligid ay pati rin ang umiite sa nakakutagma. Ang bumabagal ang ikot ng mundo. Hindi kita dapat ginugusto, pero natutokso. Ano man sabihin nila, hindi kita ipagkakaila, pagkat ikaw lang ang minamahal ko, aking diwata. Aking diwata. Ikaw ang pinakamaganda, pag pinagmamasdak kita para nagmamalikmata. Diwata ang hinala, di makapaniwala na nakita na ang pinakamakinang natala. Walang katapat, pagkamat pinagbawalan, di paglalaban ka sapagkat ikaw lang ang minamahal ko, aking diwata. Hanggat sa nagkakilala muli at unti-unti ka nakikilala munti, pantumiklop na para makahiya, naglakas loob, dyan sa kaliwaan daming pumipila, daig ba MRT, pero di ba't sa pag-ibig mas kapit pag less than 3? Anong sagot? Pwede mo kong tanungin, may tanong ako sa'yo, pwede mo kong sagutin, sana oo na lang din, gusto ko ang abutin, panaginip lang kita kaya gusto kong antukin, oras na maghawak kamay baka bigla kang alukin, walang hiling na kapalit, gusto lang kitang mahalin. Ikaw ang aking laging nais makapiling, hindi Maria Clara kundi Maria Makiling, binibining napakaganda at wagas, walang makasamahan mo kung sabay tayong mangarap ng mataas. Kapag nariyan ka, bumabagal ang ikot ng mundo. Hindi kita dapat ginugusto, pero natutokso. Ano ba sabihin nila, hindi kita ipagkakaila, pagkat ikaw lang ang minamahal ko, aking diwata. Nung nakita ko siya, di makapaniwala, sa tagay niyang ganda, tinamaan din ako. Teka bakit ganito, ba't napaparap ako? Di ba sabi ko sa'yo
sa'yo, huwag mo na akong isama. Para kung nasira sa kasama mong diwata. Ngayon na lang ko na baka siraan ka na ulo. Mapapakapakanan na ng parang ganito. Kailan ka lumabada ng ikot ng mundo? Hindi kita dapat ginugusto, pero natutokso. Ano man sabihin nila, hindi kita ipagkakaila. Pagkat ikaw lang ang minamahal ko, aking diwata. Aking diwata. Ikaw ang pinakamaganda, pag pinagmamasdan kita para nagmamalikmata. Diwata. Tamang hinala, di makapaniwala na nakita na ang pinakamakinang natala. Wala ka tapat, pagkamat pinagpangwalat, ipaglalaban ka sapagkat ikaw lang ang minamahal ko, aking diwata. IFM ay aking best friend. Isang araw, nag-apply ng trabaho si Mang Kanor. Oh, Mang Kanor! Good morning! Sir, good morning, sir. Have a seat. No thanks, sir. I'm not hungry. Mang Kanor, what can you contribute in our company? Ano, sir? Contribute? May babayaran pa pala dito. Naglakad na nga lang ako ng apply dito, tapos paambagin niyo pa ako. Ay! Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. AZS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM station sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na ang paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi. Lamig ng iFood, kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick. Bigyan mo pa ng Monami, Yummy at so lucky. Pasko kami namamasko.
Sari-saring sarap, bawat lollipop may sariling ganap. Bata o matanda, sadyang nagagalak sa iba't ibang flavor sa bawat pack. Up your galing with Milo Nutri-Up. It has 50% protein, 30% more calcium, and B vitamins for energy release. Milo Nutri-Up is specifically made for adults to boost up their energy on their everyday work. It also now comes with a new packaging, so pick up one now and be energized with the delicious taste of Milo Nutri-Up. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay! Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 6:40 na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Si el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. El mundo nos quiere, me quiere a mí. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. Mi música los tiene fuerte bailando y se baila así. Discoteca, la fiesta no para, apenas comienza. C'est comme si, c'est comme ça, ma chérie. La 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 la. Francia, Colombia, me gusta. Freeze. J Balvin, Willy William, me gusta. Freeze. Los DJ no mienten, le gusta a mi gente y eso se fue muy bien. No le bajamos, mas nunca paramos, es otro palo y blanco. ¿Y dónde está mi gente? Me fait bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Sí, yeah, yeah, yeah. 1, 2, 3, luego. Esquina a esquina, y ahí nos vamos. El mundo es grande, pero lo tengo en mis manos. Estoy muy duro, sí, ok, ahí vamos. Y con el tiempo nos seguimos elevando. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo y yo sigo aquí. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo. ¿Y dónde está mi gente? Me fait bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Sí, yeah, yeah, yeah. 1, 2, 3, luego.
best friend. I don't like your little games. Don't like your tilted stage. The role you made me play of the fool. No, I don't like you. I don't like your perfect crime. How you laugh when you lie. You said the gun was mine. Isn't cool. No, I don't like you. But I got smarter, I got harder in the nick of time. Honey, I rose up from the dead, I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me. Ooh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. I don't like your kingdom keys. They once belonged to me. You asked me for a place to sleep, locked me out and threw a feast. What? The world moves on another day, another drama, but not for me, not for me. All I think about is karma. And then the world moves on, but one thing's for sure. Maybe I got mine, but you'll all get yours. But I got smarter, I got harder in the nick of time. I rose up from the dead, I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I'm sorry, the old tailor can't come to the phone right now. Why? Oh, 'cause she's dead. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aquarius, try mo kayang kumain ngayon ng tsokolate para naman matry mo din maging sweet. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok. Swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. For God so loved the world
that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok. Swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Anong oras na? Ay, 6:50 na. That time check was brought to you by Milo. Get champion energy every day. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Todo Cancionero. Ella Lambingera. Alam nyo, mas masarap yung pagkain ng almusal kapag susundan niya ng panghimagas. O, totoo yan, di ba? Ano ba yung masarap na panghimagas ngayon? Ako gusto ko pastillas. Wow, pastillas. Oo nga. Baka po, no? Yan ka na naman, hindi may naalala ka, no? Yung tingin mo sa akin, alam ko na yung nasa isip mo. Bakit? Alam mo, Dado, ikaw mapanghusga ka sa akin. Ba't ka ganyan? Naalala ko lang yung pastillas, hindi ko siya naalala. Wala akong sinasabi, bakit ka defensive? Ikaw, anong gusto mo panghimagas? Leche plan. Talaga? Leche plan? Leche plan, oh. Uy, magiging uso na naman yung leche plan sa darating na Kapaskuhan, no? Ay, totoo yan. Diba? Isa yan sa mga sweets na inihahanda natin. Sana mura. Ako, konti na lang yung lagayan na niya yung kakainin ko. Yunyanera. Grabe ka naman. Para mas makamura, yunyanera na. Huwag naman. Pero eto nag-trending ngayon ang isa pang panghimagas. Ano yan? Na gustong-gusto ng mga nanay, ng mga lola natin. Tayong mga millennials, hindi tayo gaanong bet ito. Kasi sa akin hindi ko siya gaanong bet. Pero nung ako ay yung buhay pa yung lola ko, araw-araw lagi siya nagpapabili ng ng prutas na ito. Ano ba to? Avocado. Avocado! Ang sarap, di ko pa natikman. Bet, totoo, bes. Masarap to lalo na pagkalalagyan mo siya ng gatas. Sabi ng lola ko, asukal. Boring pag asukal, lagyan mo gatas. No, pero bakit nga ba nagtitrending to, Dado Cancionero? Dahil nga, best friend, etong mayroong isang ginang sa Hawaii na nais makasali sa listahan ng Guinness World Records. Hindi lang po ito, Bakit? Ito, best friend, dahil ang abukado na kanyang natagpuan ay 5 pounds o 2.3 kilograms na abukado. Grabe, ang laki niyan. So, kasing laki daw ng mukha. Ay, grabe. Akalain mo yung abukado kasing laki ng mukha mo?
Diba? Hala, pang isang araw mo nang kakainin yung abukadong yan. Second time, mabukado yung lupa to na. Hala. Babalan. Pero in fairness, trending talaga to ha, etong abukado na to kasing laki ng mukha ng isang tao. Actually, mas malaki pa sa mukha niya eh. Diba? Oo nga. Napansin ko lang. Ang bongga. Siya po ay walang iba kundi si Pamela Wang. At syempre, gusto or nais nila itong makasama sa Guinness World Records na din. Dahil nga best friend, ito, nahigitan na niya ang abukado ni Gabriel Ramirez. Ang bongga. Kita mo, mas malaki ang abukado ni Pamela kaysa kay Gabriel. Ayan na. Palakihan tayo ng abukado rito. Ayun tayo eh. O eto ha, para sa mga maagang bumabati ngayong araw po ng Friday. Umpisahan na natin yan. I-text mo lang kami sa 0949-614-0306. Para sa mga best friend natin na nagsusuot ng skinny jeans dyan, alam namin ang hirap nyo. Sakit. Diba? Lalo sa mga lalaki. Huwag niyo ipilit. Kahit naman sa mga kababaihan Hindi sa akin okay lang. Pero sa mga lalaki kasi pag nag-skinny jeans kayo, may maumbok. Alam niyo na. Gandang umaga po, pakigising naman po mga anak kong si Mike Ramos at Benong na asawa ko na nagkakape. Malamig na ang umaga, pati si Lawrence. At binabati ko nga rin po ang mga taga-Palaming, Palaming ng San Carlos, Pangasinan, galing kay Josephine ng Pimsat, San Carlos City. Hashtag ay sa umaga. Good morning, Dato Cancionero, Ella Bingera. Good morning po sa inyong dalawa. Grabe, ang sarap magkape kapag kasama ang programang Ay sa Umaga. Wow. Batiin naman po ang nanay ko, si Nanay Edna. Ayun. Heto naman, sabi niya rito, pakibati po ang nanay ko na nagluluto. Akala po niya tulog pa po ako. Si Mama Melia. Hello sa'yo, best friend. Bad trip yung ganyan eh. Yung akala na nanay mo tulog ka pa. Oo. Pero hindi mo alam. Hindi alam na nanay mo, nakaalis ka na pala. Pero pero nakakatuwa. Surprise yan. Diba? Paano naging surprise? Akala na nanay niya tulog tapos biglang babatiin siya. Diba? Nax! Sa ating pagbabalik, mas marami tayong babatian, kaya naman dalian mo na. I-text mo na kami sa aming iText line 0949-614-0306. At syempre, paring-paring tumawag makipagkulitan sa amin ngayong umaga sa 0919-411-7714. Ihabol lang natin yung isang bus daw dyan. Nakatune in daw sila. Hello po sa mga manong drivers natin. Mahal po namin kayo, kaya naman huwag na huwag ililipat ang inyong mga radyo dahil kasama Ella Lambingera, Dado Cancionero, ang programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. When you said that you would never leave me, you told me more, so much more. Like when the time you whispered in my ear, there was heaven in my heart. I remember when you said that you'd be here forever. Then you left without even saying that you're leaving. I was hurt, and it really won't be easy to forget yesterday. And I pray that you would stay, but then you're gone, and oh, so far away. Prepared to face this kind of hurting from within. I have learned to live my life beside you. Maybe I'll just dream of you tonight. And if into my dream you come and touch me once again, I'll just keep on dreaming till my heart exhales. Then you left
Still my heart takes IFM ay aking best friend. Siyempre na naman, parang kailan lang, sana nandito ka. Kay bilis ng panahon, mag-iisang taon, nang nagpaalam ka. Ilang linggo na lang ay Pasko na, malapit na ang Pasko. Hanggang ngayon naghihintay pa rin sa'yo. Malapit na ang Pasko, saan ka man, ikaw ang kailangan ko. Malapit na ang Pasko. Lahat ay masaya, matitiis ko ba? Paano na lang ito? Kung ika'y wala sa piling ko, malapit na ang Pasko. Hanggang ngayon naghihintay pa rin sa'yo. Malapit na ang Pasko, saan ka man, ikaw ang kailangan ko. Malapit na ang Pasko. Ang buong mundo'y magdiriwang, ngunit sa puso ko ay may malapit na ang Pasko. Hanggang mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, maulang umaga po ng Biyernes na. Ang inyong maradyoman, ako si Buddy Uberas. Opo si Radyoman Ronnie Ramos, December 8 and it's 7 days before Christmas. Via satellite, RMN News Nationwide, the sound of the nation. Live nationwide, kasama lahat ng RMN stations, ang inyong maradyoman sa Luzon, Visayas at Mindanao. Live din tayo sa WRMN New York, USA at sa Facebook. Hanapin nyo lang po like. RMN News Nationwide, the sound of the nation. RMN News, panahon. Radyoman Ronnie, simula na ng rainy Christmas season. Oo nga, at sila Nina, nako, ay nagpaparamdam na. Magdadala doon ang pagwalan sa bansa at magtatagal ito hanggang sa unang bahangin ng susunod na taon. Sila ba yan pa na malamig na hanging amihan, mga kasama sa Luzon at tailad naman ng cold front sa Southern Luzon at Visayas. Tampisaw na sa Palani White Beach sa Masbate, pero may pagwalan sa Aurora Province, Bicol Region, Calabarzon at Mimaropa. Mag-flashback Friday sa Corregidor. Ba? Kung may Throwback Thursday, may Flashback Friday. Yung pala yun? Bago yun. Wala bang Restback Sunday? Saturday yata yun eh. Sa Corregidor ho, maging maulan man dahil sa nandito ng bahagi ng Luzon kasama ng Metro Manila. Mabiganin naman sa Iloilo River Esplanade sa gabi dahil maliwalas ang panahon sa Visayas maliban sa silangang bahagi dito. Pasilan pumasam ang Mubod Fish Sanctuary dyan sa Roquieta, Misamis Occidental. Dahil magandang panahon sa Mindanao, maliban lamang silang isolated thunderstorm. Mag-ingat ho dahil delikado pa rin maglayag ang mga maliliit na sasakyang pandagat sa mga baybayin na Batanes, Calayan, Babuyan, Ilocos Norte at Sur, sa La Union, Pangasinan, Cagayan at Isabela. Malamig sa Baguio, 16 degrees centigrade. Tagaytay, malamig din, 22 degrees. At sa Metro Manila, 25 po tayo. Good morning!
buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Nagkasundo na po mga kasama mga miyembro ng Bicameral Conference Committee sa panukalang Tax Reform for Acceleration and Inclusion o yung tinatawag na TRAIN. Naitaas ang tax exemption cap sa 13-month pay at yung pang bonuses. Sa kasalukuyang batas na umiiral ang RA 10653 hanggang 82,000 pesos lamang po na halaga ng 13-month pay at mga bonuses ang tax exempted. Ayon kay Committee on Ways and Means Chairman Senator Sani Angara, nagkasundo ang mga member ng BICAM na gawing 90,000 pesos na ang ililibre sa buwis mula 2018. Sa sunod na taon, mas lalaki na yung exemption. So mas malaki yung maiuwi ng mga regular na trabahador. Sinabi pa ni Angara na nagkasundo rin sila na ilibre sa buwis ang 250,000 pesos annual taxable income ng lahat po ng mga individual income tax payers. Good news naman para sa mga misis. Bababa daw ng 38 sentimo kada kilowatt hour ang singil sa kuryente ng Meralco ngayong buwan. Ayon kay Meralco spokesperson Joe Salderaga, ito'y dahil sa paglakas ng value ng piso at pagbaba ng transmission charge at generation charge sa 30 sentimos kada kilowatt hour. Mas maganda yung naging overall supply kumpara nung mga nakaraang buwan kung saan nakaranas pa tayo ng mga yellow at red alerts. Sinabi naman ni Larry Fernandez, head ng Utility Economics ng Meralco, kung magiging stable ang supply ng kuryente ngayong buwan ay magiging stable din ang generation charge sa Enero ng susunod na taon. Alas 7:05 sa RMN News Nationwide, the sound of the nation. Bababa po yan ang magandang malita ng 38 sentimo sa kada kilowatt per hour ng kuryente. Good news. Ito naman, maaari na makakuha po at magamit ng mga returning OFW o balik manggagawa ang bagong IDOL OFW ID card. Ayon kay Labor Secretary Silvestre Bello III, bagay pa lamang ito ng kanilang unang hakbang ng implementasyon. Dagdag ng kalihim, nagsasagawa na sila mga kasama ng mga test para po tiyaking ligtas ang database ng ID system para magamit na rin ng lahat ng OFWs. Para makakuha ng ID, gumawa po na account sa website idol.ph at ibigay ang kanilang valid na Overseas Employment Certificate number. Ang nasabing ID card ay libre sa mga OFW dahil ito po ay binadgetan ng OWA. Kasabay yan, patuloy na pinoproseso ng POA ang OEC o yung Overseas Employment Certificate para sa mga Pilipinong balak magtrabaho abroad. Posibleng maging isang dead city na ang Maynila sa susunod na 25 taon. Sa kanyang talumpati sa Pampanga, sinabi ng Pangulong Rodrigo Duterte na unti-unti nang nabubulok ang syudad at wala na rin paraan para maisaayos pa ang Maynila. Anya, hindi na rin maganda ang Maynila sa pagtatayo ng mga industriya sa susunod na taon. Sakali anyang isailalim sa rehabilitasyon ng Maynila, kinakailangang alisin muna ang mga tao at ilipat sa mga kalapit na lalawigan. Manila, I think, will be, in about 25 years, will be a dead city. It will start to decay and there is no way that we can rehab the place. Dagdag pa ng Pangulo, kung i-rehabilitate ang Maynila, dapat gayahin ang Clark, Pampanga na may maayos na plano. The sound of the nation. Simula po sa Lunes, mga kasama, December 11 ay sisimulan din ang pagdinig tungkol sa pagbabakuna o pagbabakuna ng Dengbaksya sa mahigit sa 700,000 mga bata. Sabi ni Senator J.B. Ejercito, Chairman ng Senate Committee on Health, imbitado ang kasalukuyan ilang dating kalipo ng kagawaran. Kabilang dyan si dating DOH Secretary Janet Garin, inatawan ng World Health Organization at Sanofi, nagmuha po ng Dengbaksya. Hindi naman inimbitahan si dating Pangulong Noynoy Aquino sa pagdinig. Maganda sana kung marinig yung side niya because yung dalawang chance or meetings with Sanofi pastor officials, siyempre iba yung naiisip mo di ba? Bakit nagkaroon ng meeting with the President prior to the acquisition of big amount and a lot of yung big quantity of the vaccine? Samantala, pinahiwalay po ni Ejercito ang FDA, Food and Drug Administration sa Department of Health. Mula sa DOH ay gusto ng senador na mapasailalim na ang FDA direkta sa Office of the President para hindi daw po nakukompormiso dahil kinakailangan din itong sumunod sa tanggapan at yan ang Department of Health na sumasakop dito sa kasalukuyan.
Wala namang balak si Pangulong Rodrigo Duterte na itigil ang kanyang kampanya laban sa iligal na droga. Sa kanyang talumpati sa Kapampangan Food Festival, ginit ng Pangulo na wala na rin siyang pakialam na sa sasabihin ng kanyang mga kritiko at ng International Court. Muli rin pinagtanggol ni Duterte ang war on drugs kasabay ng pagbabalik eksena ng Philippine National Police sa kampanya. Dagdag ng Pangulo, ang drug war ay isang pulisiya na tatagal hanggang sa matapos ang kanyang termino. I do not care what the other people say. I do not give what the International Court of Justice. For at the end of the day, if my country collapses under the weight of drugs, you will not be here. Samantala, sinabi ni NCRPO Director Oscar Albayalde na pinakilos na niya ang District Director sa Metro Manila na maging istrikto sa pagpili ng mga ilalagay sa kanilang anti-drug units. Muling tiniyak ni Albayalde ang paggamit ng body camera sa lahat ng operatibang sasabak sa mga operasyon, lalo na ang mga may kinalaman sa droga. Kasabay po na International Human Rights Day, magsasagawa ng malawakang kilos protesta ay iba't ibang militanteng grupo sa Linggo, Disyembre 10 sa Liwasang Bonifacio sa Maynila. Layo ng protesta, mga kasama, maipaabot po sa pamahalaan na hinihiling na hustisya para sa mga biktima ng human rights violation gaya ng lumad killings at extrajudicial killing. Bukod sa human rights violation, pinapanawagan din nila doon o ipapanawagan nila ang issue ng militarisasyon, martial law, Jeepney Modernization Program, Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA, banta ng Revolutionary Government at pagbabalik sa PNP ng war on drugs. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Masituto naman ni AFP Chief of Staff General Ray Leonardo Guerrero ang atensyon sa pagpapatupad ng mga plano at programa na makakatulong para labanan ang mga terorista. Ito'y matapos na formal ng pirmahan ni Pangulo Duterte ang pagpapalawig sa serbisyo ng Guerrero o ni Guerrero sa AFP. Ayon kay AFP Public Affairs Office Chief Marine Colonel Edgardo Arevalo, maliban sa pagputok ng banta ng terorista, may pagkakataon pa ang Chief of Staff sa pagpapangat ng kapabilidad ng militar. This extension of the AFP Chief's military service will allow him more time to implement important plans and programs of the AFP, especially in this challenging time that the nation faces threats from foreign and local terrorists and the CPP-NPA. Si Guerrero ay nakatakda sana magretiro sa December 17 para sa mandatory retirement age na 56 years old. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Alas 7:11, makasama sa RMN News Nationwide, the sound of the nation. Isang patay, isang malubha sa banggaan ng bus sa tricycle dyan sa Balanga City, Bataan. Para sa detalye, si Radjuman, Mike Sigaral ng RMN Bataan. Simula Disyembre 11 ay aarangkada na ang ferryboat service ng provincial government at Bataan sa ilalim ng One Bataan Integrated Transport System na may rutang Orion Bataan to Mall of Asia, Pasay City and vice versa. Ito ang inihayag ni Bataan Governor Abet Garcia sa ginanap na press conference sa kanyang tanggapan kaugnay ng nalalapit na araw ng Kapaskuhan. Ayon sa gobernador, sa halagang 450 pesos one-way trip ay 45 minutes na lang ang biyahe via Manila Bay mula Bataan hanggang sa kanilang terminal sa Pasay City. Ang naturang proyekto sa ilalim ng public-private partnership ay isa sa mga nakikitang solusyon ng pamahalaang panlalawigan para makabawas sa lumalalang traffic sa Metro Manila na ang pangunahing biktima ay ang mga mananakay o riding public. Matapos ang trial run at soft opening nitong nagdaang Mayo 2017 ay dumaan din sa public hearing lalo na sa issue ng mataas na pasahe at affordability nito. Sa mga ordinaryong commuters, nakapaloob din sa halagang 450 pesos ang bus service patungo sa Port of Orion kung saan nakadaong ang naturang mga ferry boats. Kasama sa Bataan, Radyoman Mike Sigaral ng DCXL 558 Tatak, RMN. Salamat Mike. Nililinaw lang natin makasama yung report po niya yung tungkol sa bagong biyahe patungo sa MOA from Orion, Bataan. Pero yung tungkol sa isang patay, isang malubha sa bangga ng bus sa tricycle, abangan nyo po mamaya. RMN News Nationwide, the sound of the nation.
Sa Bacolod naman, Provincial Director ng TESDA Negros Occidental, sugatan matapos pagbabarilin. Para sa detalye, kasama natin si Radyoman Albert Hiner ng RMN Bacolod. Sugatan ng Provincial Director ng TESDA Negros Occidental na si Julius Sol Hamero matapos pinagbabaril kagabi habang sakay sa kanyang SUV na sasakyan nang hindi pa nakilalang suspek at hindi pa matukoy na motibo pasado alas 7 kagabi. Ayon sa Talisay City Chief of Police Superintendent Adonis Rosales, may tama ng bala sa kanyang dibdib, braso at ilang parte ng katawan at patuloy na ginagamot sa isang pribadong ospital si Hamero. Sa investigasyon ng Talisay PNP, isang taong nakasuot ng itim na damit ang pumara sa sasakyan ni Hamero at saka itong pinagbabaril sa Rapay Lacson, Magsaysay Streets at Talisay City. Na-recover ng otoridad ang basyon ng 45 caliber pistol. Kaupod mo sa DYHB Bacolod, Radyoman Albert Hiner, Tatak RMN. PNP Zamboanga del Sur ayaw pa rin magsalita kaugnay sa muna pagpupuslit nila ng droga. Para sa detalye, si Radyoman Kenneth Bustamante ng RMN Pagadian. Tikom pa rin ang bibig ng kapulisan sa Zamboanga del Sur matapos ang pag-amin ng 3 katao na naristo sa police operation sa Usame City na umano'y sila rin ang nagdadala ng illegal na droga sa probinsya ng Zamboanga del Sur at Zamboanga del Norte. Humingi ng panahon upang pag-aralan ang naturang pahayag ng mga suspek si PNP Provincial Director Police Senior Superintendent Alan Nazaro sa panayam ng RMN Pagadian. Kung matatandaan, naaristo ng Usame PNP ang 3 katao at nakumpiska sa kanila ang milyong halaga na illegal na droga. At sa pagsisiyasat ng PNP investigator, inamin ng suspect na si Meldin Rabanes na sila rin ang nagsusupply ng droga sa bayan ng Dumingag, Zamboanga del Sur. Ang inyong radyoman sa RMN, DXPR Pagadian, Kenneth Bustamante, Tatak RMN. Tinig sa buong bansa. RMN News Nationwide. The sound of the nation. News. Sports News. Sa NBA muna tayo. Kahit na wala si Stephen Curry, nagawa pa din tambakan ng Golden State Warriors ang Charlotte Hornets sa score ng 101-87. Nanguna sa panalo si Kevin Durant na may triple-double ng 35 points, 11 rebounds at 10 assists. Muli naman bumida si LeBron James para masungkit nila ang ikalabing 3 sunod na panalo ng talunin ang Sacramento Kings sa score ng 101-95. Kumamada ng 32 points, 11 rebounds at 9 assists si James, kaya gumanda ang kanilang record sa 18 wins at 7 losses. Samantala, inilampasan ng Boston Celtics ang Dallas Mavericks sa score ng 97-90 kung saan nakakuha ng 23 points at 5 assists si Kyrie Irving. Dahil dito, nananatili silang number 1 sa Eastern Conference na may 22-4 win-loss record. Balita sa Ibayong Dagat. Mga kasama, matinding pinsala po idudulot ngayon na 4 na malawakang wildfire sa Southern California. Ang mga bayan ng Thomas Creek, Rye at Skirball ang apektado ng hiwalayan ng mga wildfires para pa ng mga bombero at militar sa pagkontrol dahil sa malakas na hangin. Sa mga taga-Dipolog, ay umaga po, abangan ang programang Diretso Balitang Dipolog kasama si Radyoman Mardi Libre sa DXDR RMN Dipolog. Radyoman Ronnie, maraming salamat sa pagkakataong makasama ka sa 7 o'clock RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. At isang karangalang makasama mo nga ako. Bagay na sa Lunes ay si Willie na makakasama din yun. Ito po ang bagong tunog ng pagbabalita ng mga radyoman. Ako si Buddy Oberas. At si Ronald Ramos naman po sa inyo ang RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. IFM ay aking best friend. Post kala po siya picture yun ng inarom. Kumusta lay grade yo anako? Nayari ka? White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis.
New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto-door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. With Champion Energy, nutrients from Milo, Proximo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the Champion way. Get Champ Energy now. Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Rebalance this for Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the Champion way. Class, kahapon ay pinag-usapan natin ang ASEAN. For today, ituturo ko sa inyo ang kabutihang idinudulot ng ASEAN sa bawat Pilipino. Bakit po ba itinatag ang ASEAN? Diba? Kapag nakatira ka sa isang lugar, kailangan mo siguraduhin ligtas ito at maunlad. Ganon din ang mga bansa. Nagsasama-sama sila para siguraduhin ang kapayapaan at maisulong ang kaunlaran sa Timog Silangang Asya. Ano po ba ang nagagawa ng ASEAN sa negosyo? Mapapalawak pa ang mga negosyo dahil sa pag-alis o pagbaba ng taripa ng mga kalakal. Mas napadali rin ang pakikipagkalakalan sa mga bansang kasapi ng ASEAN. Sa pagdiriwang na ika-50 anibersaryo ng ASEAN, ang Pilipinas ang siyang mamumuno ng ASEAN at marami sa ating advokasya ang maisusulong natin sa pagkakataong ito. Makiisa sa mga aktibidad at programa ng ASEAN, ASEAN 50, Partnering for Change, Engaging the World. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo.
Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok. Swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Anong oras na? Ay, 7:25 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. We're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future
Walang hiya ka talaga, Bardok. Ikaw, napakatamad mo talaga. Sabi mo, hindi ka nakapag-igib ng tubig. Tapos ngayon, meron ka naman palang ipapainom sa akin. Ano to, pekto? Tatay Kanor, hindi naman talaga ako nakapag-igib ng tubig eh. Kaya nga ako pupunta dyan sa may inidoro para may mainom ka. Ay! Ang klasik talaga. Klasik! Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok. Swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death. But the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the Blue Power diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi. Frutos at ng Champi. Lamig ng iCool. Kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick. Bigyan mo pa ng Monami. Yummy at so lucky. Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Columbia. Kasama sa pang-araw-araw na hamon ng buhay, sa gitna ng tawanan at seryosong usapan, may frutos na karamay. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo Powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. With champion energy nutrients from Milo, promote B complex and iron for my day. Hey, hey!
the champion way. Get Champ Energy, energy now. Champion Energy drink. Milo every day. Milo every day. 3 balanced beans for Champion Energy drink. Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Eto na naman! Mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw. Belen, Caroling! Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Ella Lambingera! Dado Cancionero! Chika! Pangpulo sa umaga! Programang Ay sa Umaga! Uy, ito, batian na tayo. Dado Cancionero, excited na ako para sa mga nais sa bumati ngayong araw pa ng Friday. Eto sabi niya, hashtag Ay sa Umaga. Good morning po, DJ. Maganda at gwapo. Pabati naman po ako lagi na nakatutog sa IFM. Hindi kompleto ang araw ko kung hindi ko po kayo naririnig. Ang boss ninyo. Bet Malulo, di kapitayo, sabi niya. Hindi rin kami hindi rin nabuo yung araw namin pag wala kang text. Kaya araw-arawin mo yan. Wow! Hashtag Ay sa Umaga. Good morning mga best. Nakasakay ako dito sa 8008 na Melbourne bus. Nakatune in daw sila. Buti na lang. Ingat sa amin na papasok sa school. Galing kay John Gabriel. Hello! Uy, sa mga manong driver natin ha. Ingat-ingat po. Alam mo ba kanina yung driver na nasakyan ko, hindi ko pa na nasakyan, yung jeep. Huwag mo sasakyan yung driver. Pag sinakyan mo yung driver, nakakatakot. Hindi! Yung jeep na nasakyan ko, nakakaloka yung driver. Sabi niya gano'n, dalawa pa. Alam mo, ang sama ng tingin naming lahat na pasahero kasi hindi na talaga magkasya. Walay sakya masikan imbaga to. Tunda ka pala di tantane, walay marikidjay, aga makairong kwanto. Si Kamay Marike, ibabaga to. Ate, may sakay. Parang kasi ka. Akala mo Basta, Ken, sa isa ka, sana yung manong driver tayo naman minsan, may magsusounds na. Naman minsan mo, makapatulog. Kato na, kangkalnan yung gano'n da isot. May parang na narangal eh. Dugan, taniwalaya, katungtong tumat cellphone, may sakaya pasaheros. Kalnaan mo mat. Sana may sakay mat, di ba? Minsan manhid ka din manong driver eh. Alam mo masaklap pa minsan? Yung napagitnaan ka ng dalawang nagkwekwentuhan. Yung dalawang taong hindi nagkita ng matagal. Parang nag-reunion sa jeep. True lalay! Sa gitna ka. True lalay! Bad trip pa, ba't di kayo magtabi, di ba? Meron pa, Dado Cancionero. Ano yun? Yung tipong nandun ka na sa pinakadulo, pero ikaw yung unang bababa. Yung tipong, pwedeng mauna na lang ako dun sa bandang ano ba yan? Meron pa. Ano yun? Yung pagsakay mong gano'n, hindi mo alam kung saan ka upo kasi usod ng usod yung Alam mo yan? Minsan pa dun sa may jampog mo, nasagi may ubot daw. Diba? Sabi ko, awkward. Meron pa bad trip sa bus. Ano? Yung bababa ka na, tapos mababangga ng puwet mo yung mukha nung nandun sa... Diba? Alam mo, minsan talaga natatakot ako sumakay ng bus kasi dapat mahigpit yung hawak mo kasi kapag hindi, matutumba ka. Imagine mo ba kung sakali yung kuyang andyan sa tabi, nakaupo, tapos nakasabik ka pagka nabangga mong gano'n ang puwet mo. Saktong-sakto dun sa... Perfect! This is my day! You made my day! Ganto lagi. Eto pa, hashtag guys, sa umaga, gandang umaga, Kuya Dada at Ate Ala Lambingera. Batiin nyo naman po si Kabayan JJ. Wala na naman siya, sabi niya. Alam mo, napapansin ko, crush mo si Kabayan JJ, Ikaw Ano si Kabayan JJ,
Huwag ka mag-alala, ipaparating namin sa kanya. Malay mo, di ba? Malay mo nakikinig siya. Andiyan lang siya. Huwag lang magsalita. Kabayan, JJ! Eto pa, hashtag ay sa umaga. Good morning. Batiin niyo naman po ako. Late na gising. Ayoko na tuloy pumasok. Kapinsay, Sabado. Kwanto. Late lang nagising. Jason po ito. Ikaw talaga, Jason? Namimihasa ka. Pag late ka nagising, ayaw na pumasok. Late araw-araw. Di ba yung mga ganyang bata? Bakit? Kapag late silang nagising, sasabihin, ma, hindi na ako papasok. Late na ako eh. Wala nang flag ceremony, tapos na. Eh ngayon, kung hindi ka nakapag-flag ceremony. May nagde-defend na naman dito. Ano sabi niya? Patingin. Anong sabi ng defendant natin? Miss na talaga yan si Kabayan, no? Talaga ibang klase. Lupet. Siya lang po kasi ang nawawala. Hindi po siya nawawala, nandyan lang siya. Oo, baka mamalay mo, nasa po siya mo siya. Nandyan lang siya. And actually, ano po siya, nagsusuper science siya by now. Susunod na ang hatid naming Ginga, kaya antabayanan yan kung sino nga bang aktres, aktor ang pagsesentrohan ng ating chika ngayon. Dito lamang sa programang Ay sa Umaga! Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Right about now. Baby, all I'm saying, simple is better. And the size don't matter. You can wear whatever. Wear what you want. If the sun ain't shining, let's light it up together. Don't care what kind of shape you in. Spin around, show it off, I'm okay with it. Can't nobody touch you, cause you hotter than a sauna. Girl, you hot like a sauna. Don't be hiding that body, it's a gift from your mama. Take off your mama. Baby, it's your party, you can do what you wanna. Drop it, drop it. You got it, girl, have faith in it. The moves they got, we breaking them. Hey. First things first, you got it going on. Hey. The smile on your face really gets me lost. Hey. The world ain't a prison, girl, be free. Hey. I'm just saying you should show off that bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. That bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. Bikini body. Polka dot or stripe, girl. It really don't matter. It really don't matter. Cause if you're sweet like candy, I ain't looking at the rapper. Yummy like butter. The way you carry yourself, girl, got them all coming at you. No time to feel uncomfortable. Don't change cause you're untouchable. Yeah, I remember you were summertime fine in December. You were hot like a real bad temper. Super bad girl, I wonder who sent you. Yeah, I remember how to play you falling down like timber. How you twist and you bend so limber. Every time you come around, I gotta tell you. Hey, first things first, you got it going on. Hey, the smile on your face really gets me lost. Hey, the world ain't a prison, girl, be free. Hey, I'm just saying you should show off that bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. That bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. Go ahead and get loose. Shake it, big Bruce Bruce. And you can bring your homegirl too. Every single one of y'all come through. In your polka dot bikini, take a teeny weeny. Oh, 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 shawty, let me see. In your polka dot bikini, take a teeny weeny. Oh, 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 shawty, let me see. That way. Tell me. First things
first, we got it going on. Got it going on. The smile on your face really gets me lost. Gets me lost. The world ain't a prison, girl, be free. Girl, be free. I'm just saying you should show off that bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. That bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. IFM, I'm King Best Friend. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. I'm worth it. Give me, I'm worth it. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. I'm worth it. Give me, I'm worth it. Okay, I tell her bring it back like she loves some. Bring it back like she loves some. In the club with the lights off, but you acting shy for. Come and show me that you're with it, with it, with it, with it, with it. Stop playing, now you know that I'm with it, with it, with it, with it, with it, with it. What you acting shy for? Just give me you, just give me you, just give me you. That's all I wanna do. And if what they say is true, if it's true, I'ma give it to you. I may take a lot of stuff, guaranteed I can back it up. I think I'ma call you bluff. Hurry up, I'm waiting out front. You see me in the spotlight, ooh, whatever your style. Show me what you got, cause I don't wanna waste my time. See me in the spotlight, ooh, whatever your style. Show me what you got now, come and make it worth my while. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. I'm worth it. Give me, I'm worth it. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. I'm worth it. Give me, I'm worth it. It's all on you, it's all on you, it's all on you. So what you wanna do? And if you don't have a clue, not a clue, I'll tell you what to do. Come harder just because I don't like it too soft. I like it a little rough, not too much, but maybe just enough. You see me in the spotlight, ooh, I love your style. Show me what you got, cause I don't wanna waste my time. See me in the spotlight, ooh, I love your style. Show me what you got now, come and make it worth my while. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. I'm worth it. Give me, I'm worth it. Give it to me, I'm worth it. Know what I mean? Baby, I'm worth it. Give me everything. I'm worth it. Give me, I'm worth it. Okay, I tell her bring it back like she loves some. Bring it back like she loves some. In the club with the lights off, but you acting shy for. Come and show me that you're with it, with it, with it, with it, with it. Stop playing, now you know that I'm with it, with it, with it, with it, with it, with it. What you acting shy for? You see me in the spotlight, ooh, I love your style. Show me what you got, cause I don't wanna waste my time. See me in the spotlight, ooh, I love your style. Show me what you got now, come and make it worth my while. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. I'm worth it. Give me, I'm worth it. Give it to me, I'm worth it. Know what I mean? Baby, I'm worth it. Give me everything. I'm worth it. Give me, I'm worth it. Give it to me, I'm worth it. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. IFM, I'm King Best Friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Pisces,
Hayaan mong pag-usapan ka nila. Ayaw mo nun? Di ka pa nga artista, sikat ka na. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok. Swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Anong oras na? Ay, 7:55 na. That time check was brought to you by Isuzu, your responsible partner. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Ella Lambingera! Dado Cancionero! Yummy ka pa din! Alam na! Yummy! Grabe ha, sinong Yummy? Kasi ang nagsabi niyan, walang iba kundi si Don Zulueta. Si Don, bakit ba't na sinabi to? Sinabi lang naman niya yan kay Bossing Vic. O diba? Alam mo, ikaw ba, Dado Cancionero, kung sabihin ka ng isang Don Zulueta na yummy ka pa din, ano magiging reaction mo? Let's go. Ala! Yummy lang, let's go! Let's go to the party. Sa party na tayo. Pero eto ha, nasabi niya ni Don Zulueta dahil muli silang nagtambal sa kanilang movie na Meant to Be. Kasama yan sa MMFF. Wow. Oo, ang bongga. Ano kasama sa? MMFF. Pastor. MMFF. Niloloko mo ako Bakit ka ganyan? Mga lalaki manloloko. Ano ha? Hindi ka nakapagsalita doon. Nakala mo Ba't ang nabulunan? Baka ano pa ka nagpapatotoo yun? Bakit ba nito sinabi? Dito na nga lang tayo. Bakit ba nito sinabi? Ba't yung sinabi niya si Bossing? Hindi, kasi tinatanong siya ng isang tao kung meron bang nagbago kay Bossing Vic. And then sabi niya gano'n wala naman gaano. Yung itsura daw ni Bossing Vic hindi pa rin tumatanda. At nasabi niya na yummy pa rin etong si Bossing Vic. At masaya siya na kasama niyang muli sa isang pelikula. I have a question for you. Ano yun? Yummy ba si Vic para sa'yo? Oo naman! Bakit? Ganun. Talaga? Oo, marami na humaling kay Vic Soto. The humor kasi, no? Oo, na meron siya. Grabe. Humor lang ba? Uy, hindi din Gwapo talaga ito si Bossing Vic. Kasi yung humor na meron din siya, iba rin. Hindi, tas magaling kumanta. Ito si Bossing Vic.
Tapos yung jokes niya kakaiba, no? Chulalay! Yeah. Pag si Senator Tito may paggala. Hindi, ano talaga, madaling mahuli ang isang babae na in love siya kapag tawa ng tawa dun sa joke ng isang lalaki. Wow. Oo. Kahit hindi nakakatawa. Oo, Alam mo ba sabi nila? Alam mo ba sabi nila ano na sabi? Ang mga kababaihan, mas corny daw ang mga kalalakihan kaysa sa kababaihan. Oo, totoo naman yun. Ako corny nyo kaya. Ang kukorny daw ng mga kalalakihan. Buti naman tanggap nyo yan. Ang problema, mas marami daw kaming baon kaysa sa mga babae. Hindi, kasi talaga nire-reserve talaga namin yung mga jokes nyo. Kayo lang yun. Sige, okay na kami. Kasi sa amin, okay na yung mahalin lang namin kayo. Okay na kami doon. Kita nyo kayong mga babae, mahilig kayong manlin lang. Ganyan kayo. Umamin po si El. Nililin lang nyo lang kami. Hindi, kasi sa amin, okay na yung pagmamahal na binibigay namin. Pero kayo, hindi pa kayo natatapos dun sa yung part na gusto nyo, pinapatawa kami. Hindi, ganon. sabi nyo gusto nyo kaming nililin lang. Ay, hindi! Kita nyo, dinadaan nyo kami sa pagsasabi sa amin ng yummy kami. Pag sinabihan nyo kaming yummy kami naman tuwang-tuwa. Tapos aasa na kami. Ang sakit sa pakiramdam. Mga kababaihan, ganyan ba talaga kayo? Masarap bang masabihan ng isang tao na yummy ka, ganon? Siyempre naman. Alam! Ikaw, tatanungin kita. Alam! Ano yung gusto mong marinig sa isang tao? Yummy, anong klaseng description ang gusto mong marinig? Ako ano ba? Ano? Hindi, simple lang ako eh. Wala akong gaanong Hindi ka ko i-describe ka ng isang tao. Ako i-describe ako. Ano yung pinaka gusto mong marinig na description sa'yo? Maganda. Oo. Hindi kasi yung cute kasi parang yung minsan yung cute yung aso gano'n. Nakakaloko. Ayoko ng gano'n. Kasi pag sinabing maganda, dapat totality. Pag sinabihan ka ng maganda o gwapo, minsan di mo alam kung sasagot mo, no? Ay, say thank you, di ba? Minsan may mga may mga sarcastic na ang ganda mo ngayon. Gwapo? Pag talikod, this song is for you. O diba, nangingindat joke lang pala, nakakabanas yung mga ganyan. Talaga, mga nangingindat. Pero eto ang ating pag-uusapan ngayong araw. Ito si Dado paturo-turo. Speaking of mga description na yan, mga best friend. Nako, eto ang tanong namin ngayong araw na to, describe mo. Kaya mo bang i-describe? I-describe mo ang crush mo in 3 words. Hala! Yummy, pabebe, ganon, maarte. Yummy ka pa. 3 words. Galing nun Lodi ang galing Ang talino mo dun, Dado. Hindi ko na-gets. Ano ba? Ikaw ba? Ang ganda mo. Ang ganda mo. Hindi naman. Yung talaga. Pwede din yung yummy, yummy, sharap. Isa yun Yummy, sharap pa. Basta tasty. Bahala kayo Dito natin malalaman kung paano mo nga siya talaga tinitignan. Last na may tatanong ako. Ba't ang dami mong tanong sa akin? Di ba isa lang yung tanong natin dito? Ba't ka nakukulit? Ano problema? Kung katulad ng yummy, ang description sa'yo, di ba? Yummy, tasty, panlasa Anong description mo sa sarili mo? Better reserve yan mamaya. mamaya. Ang galing mong buko ni Dado Calzonero ngayon Salty. Lahat ng kasagutan nyo sa ating pagbabalik, pag-usapan natin yan. I-text me yan sa aming iText line 0949-614-0306. At syempre, i-like nyo na po ang aming official fan page at IFM Dagupan at nakapost niyan. Pari-pari po kayong sumagot. Tutok lamang mga best dito sa programang Arya sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Pasko na naman, okay tulin ng araw. Paskong nagdaan, tila ba kung kailan lang. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Pasko, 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 Pasko na naman muli. Tanging araw na ating pinakamimiti. Pasko, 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 Pasko na naman muli. Ang pag-ibig naghahari.
Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Tanging araw na ating pinakamimithi. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Ang pag-ibig nagahari. Pasko, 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 Pasko na naman muli. Tanging araw na ating pinakamimithi. Pasko, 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 Pasko na naman muli. Ang pag-ibig araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Kung regalo ang hanap mo ngayong Pasko, sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kada linggo, may maswerteng mananalo ng 2,000 pesos hanggang 4,000 pesos. Mas malaking papremyo ang dapat abangan sa Grand Draw dahil maaring manalo ng 20,000 pesos at 50,000 pesos. Hindi lang yan, isang maswerteng winner ang mag-uuwi ng ₱250,000. Kaya ano pang hinihintay mo? Sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Hatid sa inyo ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. With champion energy, nutrients from Milo, Proximo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way.
Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Ay, 8:10 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatambsap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Sitting by the window, singing songs of love, wishing you were here because the memory's not enough. When I'm masked in silence, pretending I'm alright. If you could see, then you would be standing by my side. It may be hard to believe, but girl, you're the only one I need. It may be hard along the way, this feeling I get when blue skies turn to gray. Feels like I'm walking in the rain. I find myself trying to wash away the pain, 'cause I need you to give me some shelter, 'cause I'm fading away. And baby, I'm walking in the rain. Every single hour of every single day, I need to cry, my eyes are dry. I've cried my tears away. Can't help but remember how you made me feel. You dressed my soul and made me whole. You made my life complete. It may be hard to believe, but girl, you're the only one I need. It may be hard along the way, it's this feeling I get when blue skies turn to gray. Feels like I'm walking in the rain. I find myself trying to wash away the pain, 'cause I need you to give me some shelter, 'cause I'm fading away. And baby, I'm walking in the rain. All said and done, remains the memories, the days when life was fun. But now, when you are gone, I sit alone to watch the setting of the sun. Feels like I'm walking in the rain. I find myself trying to wash away the pain, 'cause I need you to give me some shelter, 'cause I'm fading away. And baby, I'm walking in the rain. I said, baby, I'm walking in the rain. IFM, I'm your best friend. Parang biro lamang
Isang pag-ibig na tapat at totoo, dahil sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal. Iibigin kita kahit sino ka man. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko, sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ito. Palaging mayroong kulang sa isang pagmamahal. Ang tanging kailangan, puso ay mapagbigyan, dahil sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal. Iibigin kita kahit sino ka man. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko, sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko, sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ito. Ikaw na nga ito. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Unlob tila ba't ni? Ang pasang pagkala. Nahihari ka? Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabeng lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, misis! Kahit
Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto-door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok. Swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Anong oras na? Ay, 8:22 na! Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That time check was brought to you by Isuzu, your responsible partner. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Dado o Cancionero Ella Lambingera. Puno-puno ng chika. Punong-puno sa umaga. Programang Ay sa Umaga. Describe your crush in 3 words. Aamin ka na ba? Anong kaya magandang pag-describe sa kanya in 3 words? Hindi, minsan kasi kapag i-describe mo na yung crush mo, doon na mahalata ng ibang tao na ay si Kyunso Crush Tutan, na Kwanda. Diba? Na-try mo na yon. Yung ginigess ng mga friends mo na yung crush mo, eto. Tall, dark, handsome. Alam mo? Kaya yung mga babae, ganun madalas yung sinasabi niyo, di ba? Tall, dark, handsome. Alam mo, ano? Samantalang ayaw nyo ng dark. O, ba't nagagalit ka? Oh, sorry na. Ito na. Hindi naman. Pero ano, paulit-ulit na kasi yung tall, dark, and handsome. Ngayon, na mas napapalawig yung vocabulary ng mga best tall, natin. Tall, dark, K-pop. Hindi. Mali pala. Tall, handsome, K-pop ka na. Grabe naman yun. O, eto na. Full pack na yun. K-pop ka mo na. Chulalay. O, pwede ka na sumagot sa aming iText line. 0949-614-0306. Hashtag Ay sa Umaga. Good morning, Dado Cancionero, Ella Lambingera. Described by crush in 3 words. Number 1, malinamnam. Malinamnam? Grabe. Bakit naman malinamnam? Siguro kinakain mo yung pawis nito. Lalo ka pa sa bitchin? Oo nga. Number 2, matangkad. Number 3, funny. Ay. Malinamnam, funny. Batiin daw natin siya na nakikinig sa bahay. Hilata mode, hindi rin daw siya pumasok. Si Zaya. Ayun. Maraming salamat, Zaya. Ito naman, sabi niya rito, good morning po, Ate Ella, Cuidado. I-describe ko po yung crush ko na, maitim, maliit, pero guwapo. Nax! Nung una nilaglag niya. Tapos, Maitim, maliit, bumawi. Nax! Ganyan magmahal! Maitim, maliit. Alin ang maliit? Maliit ang kamay, maliit ang braso. Anong maliit? Huwag mo na tanungin. Di ba dapat? Huwag mo na tanungin, nasasaktan ako.
O, diba? O, huwag mo na ipagpilitan. Ano sabi pa? Eto, sabi niya rito, hashtag IFM best friend mo. Ba't tawan-tawa ka? Dala mo. Okay, sige. Describe ko po yung crush ko. Ano ba yan? Describe ko po yung crush ko. Maumbok, mahabang buhok, flat. Hindi namin kayo sinasaktan. Ay, wala. Sila nagsabi nito. Pabati naman po si Edbert at syempre, yung crush ko po. Si Joanna. Ang pang... Edbert. Yung isang friend niya. Joanna. Edbert. Ano ba naman pangalan? Edbert. Hashtag ay so baga. Good morning, Dado Cancionero, Elalo Piñera. Ang tatlong words naman, i-describe ko ang aking crush, manhead. Hi. Mahal ko, pabebe. Manhead, mahal ko, pabebe. Manhead. Siguro huwag mo na i-crush. Kaya nga, manhead eh. Problema mo pa yung pagkamanhid niya, di wag na lang. Alam mo, problema mo na nga yung pagkamanhid niya, pabebe pa siya. Masaklap yung taong yan. Alam niyo, mas okay na yung pabebe kesa pabibo. Diba? Depende minsan. Pag babae yung pabibo, tapos sa aming mga lalaki, okay lang yun. Pero sa aming mga girls kasi, ayaw namin ng pabibo. Okay na sa amin. Eto sa akin lang naman. Ayaw ko masyadong pabibo. Diba? Okay na yung guy na pabebe. Na-imagine mo ba kung sakali magkikita kayo, biglang mag-8-8, gano'n? Masyadong bibo ng taon to, ha? Bibo ko, gano'n. Sasayaw na Totoy Bibo. Parang masaklap pag kayong lalaki, masyadong bibo, no? Oo. Di ba tapos pag kunwari sa klase, recite ng recite. Oo. Parang masama mag-recite tuloy minsan. Hindi, minsan na-inspire ka sa kanya na mas mag-aral pa. Pero may times talaga na sasabihin mo, pabibo na, tama na. Mostly pagka lalaki ay nagre-recite, di ba? Pag matalinong lalaki at hindi pabibo ang dating, yung mga galawan na, alam mo yung medyo short lang ang sinasabi, hindi masyadong marami. Ang kasi, kapag nasa klase, yung mga lalaki, hindi yan magre-recite. Hindi yan magre-recite. Pero kapag tinawag ni ma'am, may alam. Galing! Talino. Pero yung mga girls, kapag sinabi nga recitation, guy, taas talaga yung kamay Sila yung mga madalas magtaas ng kamay. Pero alam mo na pagtanto, kung magtaas ka ng kamay, hindi ka tatawagin. Kaya kung hindi mo alam yung sagot, magtaas ka ng kamay. Nakakatakot naman yun. Paano pag hindi mo alam yung sagot? Aray. Tinanong ka? Oo. I do not know, ma'am. Ba't ka nagtaas ng kamay? Wala lang. Bakit ba? Nagtaas ako ng kamay. Ma'am, trip ko to. Sabayan mo naman ako sa trip ko, ma'am. Minsan pagka, sa recitation. Ano? Ano nga ba sasabihin ko rito? Nakalimutan ko sasabihin ko. Nawala yung sasabihin ko. Hindi, pero pag recitation, lalaki? Nawala talaga sa isip ko yung sasabihin ko. Hanapin ko. Kung masyadong buklatin. Ayoko. Susunod na ang ating IXN sa mga merong problema dyan. Susolusyonan namin yan sa pamamagitan ng acting! Kaya naman i-text kami 0949-614-0306. Or mag-comment ka sa aming Facebook, IFM Dagupan. Tuloy-tuloy pa rin ang kasiyahan ngayong umaga dito sa IFM Dagupan. Ang dugatan! Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Ano bang meron? Ba't di mo ko kayang pansinin? Pangit ba ko sa iyong paningin? Ano bang meron? Natatakot ka ba? Na baka ay masaktan kita? Pero sinta, huwag kang mag-alala. Di naman ako tulad ng iba. Wala man akong magagarang kotse, wala rin akong perang marami, pero ang kaya kong ibigay ay ang puso ko. Kaya sana naman
ako'y pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, wala ring oto, at ang kayang ibigay lang ngayong puso ko. Kaya wag mo na sana akong itaboy, kasi di naman ako fuckboy. Di naman ako fuckboy. Di naman ako fuckboy. Sa FB nung makita ko, larawan mo, akala ko anghel at nananaginip lang ako. Kaya dali-dali at inad na din kita. Lumipas ang ilang saglit at ako'y inaccept mo na. Laking tuwa, bumilog ang mata, sobra ang saya. Agad akong nagchat sa'yo, parang mapansin mo na naging magkaibigan tayo. Mabilis ang pangyayari, kaso nga lang hiya. Nung ang feelings ko'y sinabi, sabi ko gusto kita, di nagpaligoy-ligoy pa. Kaso lang tumanggi ka, kesyo may nalaman ka. Mga bali-balita lang na hindi naman totoo. May manloloko ka kasi nungaling daw ako. Bigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, lang oto, tanggang ibigay lang ngayong puso ko. Kaya wag mo na sana akong itaboy, kasi di naman ako fuckboy. Di naman ako fuckboy. Hirap daw kasi magtiwala, hindi din madali ang maniwala sa mga pangako na maaari kong bitawan. Kaya sana naman ay paniwalaan. Pagbigyan mo na sana ako. Hindi naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, wala rin oto, tanggang ibigay lang ngayong puso ko. Kaya wag mo na sana akong itaboy, kasi di naman ako di naman ako di naman ako di naman ako pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, wala ring oto, at ang kayang ibigay lang ngayong puso ko. Kaya wag mo na sana akong itaboy, kasi di naman ako IFM, ay aking best friend. You know you're everything to me, and I could never see the two of us apart. And you know I give myself to you, and no matter what you do, I promise you my heart. I build a world around you, and I want you to know I need you like
Sweetheart, totoo ba yung kasabihan na pag tumatanda, lalong gumaganda? Totoo ba yun, sweetheart? Siguro. Ako, sweetheart, sa tingin mo, lalo ba akong gumaganda? Sweetheart, sa tingin ko, lalo kang tumatanda. Ay! Ang classic talaga. Classic! Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok. Swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Sup guys? San Miguel flavored beer! Lemon pa? G? Ay, last can na. May na lang, please. Oh no! Ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong